It's me again, Wonder Hermosillo. For today's video, we are going to cook butterfly pasta. Ayan. So, spaghetti ang recipe, pero ang ating gagamiting pasta ay farfalle pasta. With my cooking host. Cooking host. Ate Alona is in the house. So, ayan po, nagpakulo na po tayo ng ating tubig. 1 litro po ng tubig para po sa ating gagamiting farfalle pasta. So, kailangan po natin muna lutuin ang ating pasta. So, kulo na po pala, kailangan po natin lagyan ng asin at saka ng mantika para hindi magdikit-dikit. And then we also need pepper. Pepper talaga guys ang tawag. Oil and just a pinch of salt. Okay. And then we're gonna add our farfalle pasta. So guys, ang farfalle pasta ay hindi na po kailangan lagyan ng mantika ang ating pinakulang tubig dahil hindi po siya hindi siya nagdidikit-dikit. But nilagyan lang po natin dahil nakasanayan na po natin maglagay ng mantika sa tuwing tayo po ay nagluluto na ng ating spaghetti pasta. So ito po ang kagandahan ng farfalle pasta. Kumukulo na siya! Oh no! Ayan. So kailangan na po natin ulit okay. Hindi na natin tatakipan at umaapaw ang tubig. Hintayin lang po natin yan kumulo. Dahil nakailang minutes na tayo. Naka 3 minutes na tayo. Meron na lang tayong 9 minutes. Ang galing ko naman! At ito na po ang ating farfalle pasta. Luto na po ito. We've cooked that for 12 minutes and we already drain it. At ngayon po, meron po tayo ditong 2 piraso po ng ating footlong. So, we have to cut it into 1/4 slices lang po na pahaba. You can use po hotdog or footlong, so anything will do po. And then, meron din po tayo ditong 1 medium size po ng ating sibuyas. We're going to cut it into finely chopped dahil minsan po kasi ang mga bata kapag meron po silang nalalasahan or natitikman po nila yung sibuyas ay ayaw na po nilang kainin. So ayan, liliitan lang po natin ito ng hiwa. And here is our finely chopped onions. Tapos, kailanganin din po natin ng 1 can small condensed milk, 1 pack po ng 125 ml ng ating Nestle cream, and then, kailangan din po natin ng 2 cans of corned beef, at saka syempre, ang ating footlong, and 1 pack po ng ketchup. Yung small pouch lang po ang ating kailangan. Then, syempre, ang ating sauce ay spaghetti sauce. 500 grams din po. At ngayon po ay simulan na po natin ang ating pagluluto. Okay, heat an oil on a saucepan. Syempre, over medium heat. Then, add po natin yung ating onions. Cooked until po softened or fragrant comes out. Tapos, after that po ay ilalagay din po natin yung ating footlong kapag naluto na po ng mayos yung ating sibuyas. We're gonna add our footlong. Cook it for about 3 minutes to 5 minutes. Pag naluto na po yan, ay ilalagay din po natin or isusunod din po natin yung ating corned beef. So, lutuin lang po natin ng maayos yung ating mga sahog ha, before po tayo maglagay ng sauce.
So, ayan, lutong-luto na po yung ating mga sahog, no? Now, we're gonna add or we're gonna pour in our spaghetti sauce. Yan, so ibuhos lang po natin lahat yan. So ako guys, pag nagluluto po ako ng spaghetti sauce, ay hindi ko po nilalagyan ng water. Mas gusto ko po kasi yung puro lang na spaghetti sauce mismo. Kasi minsan po kasi pag nilalagyan natin ng water, ay mabilis pong mapanis ang ating sauce. So, tandaan po natin guys ha, whether it's meaty spaghetti or creamy wine, always make sure po na you're making the pasta sauce more flavorful than your taste. Kasi kahit gaano po kasi karami ng sahog mo dyan, but the taste of your sauce is not that good, sayang lang po talaga ang sahog mo dahil sa sauce po talaga nagkakatalo. Diba? Experience nyo din po ba yan? So, pagkatapos po nito ay susunod lang po natin yung ating ketchup. Yan, so ibubuhos lang po natin yung isang pouch ng ating ketchup. So, it's either din po banana ketchup o kahit anong ketchup dyan. Yan. Tapos po ay hahaluin lang din po ito natin ng mabuti para maayos po ang pagkakahalo natin. Lagyan po natin ng effort sa pagkakahalo. At ngayon naman po ay susunod po nating ilagay yung ating Nestle cream. 125 ml ng ating pong Nestle cream. At syempre po yung ating condensed milk. Tapos, halu-haluin lang din po natin ito. You can stir it occasionally po ha. Minsan po kasi, kapag hindi po natin nahahalo, lalo na po sa mga ganitong kawali, ay minsan po meron siyang konting tutong sa ilalim. Diba? Not unless po ay non-greasy po ang iyong pan na ginamit. So, we're going to cook it for about 10 to 15 minutes po over low to medium heat lang po. Guys, sa pagluluto po ng sauce ay hindi po kailangan ng branded ha. So just open a pack of your favorite ready-made pasta sauce, then it's gonna be good. Depende po yan sa diskarte nyo sa pagluluto nyo sa kusina. At sa mga may hilig po sa cheese dyan, syempre hindi po yan mawawala ang ating cheese. So, ilalagay lang po natin ito sa ating sauce. Ayan, yung kalahati po niya na ilalagay po natin sa ating sauce para maging cheesy and creamy. Dagdag flavor po sa ating sauce, diba? So, ayan, ilalagay lang po natin yan. Then, nahaluin pa rin, syempre. Kailangan natin haluin ang ating sauce ng mabuti. So, after this po, ay ilalagay na po natin yung ating farfalle pasta or yung ating butterfly pasta. So guys, titikman nyo din po ang iyong mga niluluto, no? Kung nagustuhan nyo na yung lasa. So depende po kasi sa lasa natin yan eh. But basta po, you need to make it saltier, sweeter, tangier, and overall, of course, flavorful. So, once the sauce po is already cooked,
Idadump in na po, and we're gonna toast our already cooked hot pasta. Then we're gonna mix it well. Then it's gonna be so delicious, saucy, and flavorful farfalle pasta. It's just a basic recipe that tells you how to make base sauce, and of course the possibilities po to make it even more appetizing, that makes our foodie so amazingly delicious. Ayan, ililipat lang po natin sa isang malaking lagayan ng ating farfalle pasta. Luto na po. So by this time, you can add mix-ins on top. So you can be generous po sa paglagay. Kahit po pwede niyong lagyan niyo ng bacon on top, olives, hot dogs, and even more cheese para lalo pong sumarap. Lalo na po pag may mga special occasions, diba? So wag po tayong maging madamot. Maging creative po tayo sa paglalagay po ng mga toppings. And there you go, our farfalle pasta is already done. If you like this recipe, just like this video, and please don't forget to subscribe to this channel and hit that notification bell para lagi po kayo updated every time na meron pang bagong videos na i-upload. Thank you so much for watching, and I'll see you again next time. Bye!